Guys, so ngayon is mag-trade tayo at mang-scam tayo. So, nandito pa rin yung aking mga fidget. So, mali na lang kasi na-scam din ako ng taga-trader din. Ayun, ito na lang natira, sobrang pangit. Okay, so ayun, pupunta na tayo doon sa trade station. So, ayun, nandito na ako sa trade station. Kaya, tingnan natin kung ano yung mating scam. So, tingnan natin kung ano yung ating trade. Okay, ito na lang. So, dito tayo sa ayan, nakahanda na pala. So, ayun guys, hindi natin parinig kasi English kaya hindi tayo maintindihan. Pero yung scam is marinig niya at maintindihan niya yun. Kaya ngayon, ayan, may napili na siya. Ako daw yung i-offer niya. So, hindi niya alam na Lego lang to kasi isa lang. Tingnan natin kung alam ng Lego to. Kapag alam niya is yung sabihin ka na mag-trade lang siya tapos hindi lang siya scamin. Pero kung hindi niya alam, sabihin natin na button to. Yan ang button. So, tara. Trading this button. Going once, going twice. Me. Okay, what's your offer for this button? Oh my god, that's button. That is rare. So, yep, I trade. Let's see what's I trade for you. This Arby's chest. This Arby's. Oh my gosh, guys, hindi niya alam na Lego lang to. Ayun. Hindi niya alam na Lego lang to. So, ayun, simulan na natin yung scam. Mag-add ka pa, Day, kasi ay, hindi pala alam na ang Tagalog kaya. Ayun. Tara. Okay, can you make add? You're so under. Add. Okay, I add this my mini puppets, jumbo dimple, and this marshmallow squishy, and this heart squishy. Oh my god, ang ganda ng mga offer niya, pero kami para natin kung marami tayong makukuha sa kanya. So, can you make add? That is so very little, and this is so rare button. Okay. Where is here? Okay. This squishy. Okay, all of my mochi. And this chest bar. That's all. Oh my god, ang ganda ng offer niya. So, accept. Don't trade back. Scam. What is this? This is not the button. This is only Lego. You're a scammer.